Hi everyone! Welcome sa Taglish Math. Sa video na ito, magsasolve tayo ng linear equations. So mga basic na tanong muna, meron akong 4 questions na itatackle. So una, x plus 5 equals 8. Okay? So syempre, ang first step dyan, gusto natin mag-isa si x sa left side ng equal sign. Okay? So ang gagawin natin, dapat mawala si 5. Okay? So, ang gagawin natin, magsasubtract tayo. Minus 5 on the left side and then minus 5 on the right side of the equal sign. Okay? And then, magsasolve tayo pababa. Pababa. Okay, so, x, wala namang anything. So, ibaba lang natin si x. Plus 5 minus 5 making 0. So, parang cancelled na siya. Ibaba natin si equal sign. And then, solve si 8 minus 5, which is 3. Okay? So, ang final value ni x ay x equals 3. Okay. Ngayon, para ma-check natin kung tama yung sagot natin, we will do checking. Okay? So, paano ba mag-checking? First, kukopyahin natin yung original problem. So, x plus 5 equals 8. Is-substitute natin si x dun sa dati. So, nakuha natin x equals 3. Susulat ulit natin 3 plus 5 equals 8. So, ngayon, kita nyo naman, di ba? Siyempre, 3 plus 5 equals 8. Pero siyempre, pababa, nagsasolve tayo lagi pababa. 3 plus 5 equals 8. So, dahil equal sila, tama yung sagot natin. Ang value ng x ay x equals 3. Okay? Next. Paano kapag x minus 3 equals 8? Okay. So, again, dapat mag-isa si x sa left side ng equal sign. Okay? So, ang gagawin natin, mag-add tayo ng 3. Bakit plus 3? Okay? Kasi negative 3 plus 3 ay 0. So, anong ginawa natin sa left side? Gagawin din natin sa right side. So, plus 3. And again, magsasolve tayo ng pababa. So, x, bring down x. Then, negative 3 plus 3, 0. So, wala na tayong sulat. Kopyahin si equal sign. And then, 8 plus 3. Ang 8 plus 3 ay 11. So, ang value ng x natin ay x equals 11. Okay? Ngayon, checking ulit. Checking. Kopyahin ang original problem. X minus 3 equals 8. I-substitute yung x. So, nakuha nating value ay x equals 11. So, isusulat natin 11 minus 3 equals 8. Okay? So, bali, kinopya lang natin. X, 11, kinopya si minus 3 equals, tapos 8. So, solve. 11 minus 3, syempre, yun ay 8 equals 8. So, 8 equals 8, tama, equal sila. Okay tayo sa checking. Tama ang ating x equals 11 na value. Next. Paano naman pag ganito yung itsura ng problem? 2x equals 12. Okay. So, pag ganyan, tandaan natin na pag 2x, ibig sabihin yan, 2 times x. Okay? So, ang inverse ng multiplication ay division. Kaya ang gagawin natin, magdi-divide tayo. 2x divided by 2. Tapos, syempre, copy the equal sign. Copy the 12. Divide by 2. Ngayon, solve. Ano naman ang solve na tayo? Ano ang 2 divided by 2? 1. Diba? So, 1x equals,
Ano ang 12 divided by 2? 6. Ngayon, pwedeng yan na yung sagot, 1x equals 6, pero hindi na natin sinusulat yung 1. So, pwede natin burahin yung 1 na yan. So, magiging 1x na lang. X equals 6. Checking. Check na naman. Sulat ko na lang check, wag nang checking. Copy. Kopyahin ang problem. 2x equals 12. Substitute. 2. Multiplication, diba? Kaya may parenthesis. X ay 6 equals 12. Okay? So, ulit. 2 times 6. Ang sagot ay 12. Kopyahin ang equal sign. Kopyahin ang 12 sa ibaba. Yan. So, equal ang 12 equals 12. Ibig sabihin, ang final answer natin ay x equals 6. Last problem. Paano pag x divided by 4 equals 2? Okay? So, tatandaan natin, pag divided by 4, ang kapartner na operation ng division ay multiplication. Diba? So, ang gagawin natin, mag-multiply tayo. Multiply ng 4. So, 4 times x over 4. Kopyahin lang natin si x over 4. Kopyahin si equals 2. Multiply pa rin ng 2. So, 4 times 2. Okay? Tapos, syempre, 4 times x. 4 times x ay 4x. Kopyahin si 4. Equals 4 times 2, 8. Okay? At ano ang 4 divided by 4? 1. 1x. Tapos, dahil 1x equals, kopyahin lang natin si 8, or x equals 8. Yun na. Checking. Kopyahin yung problem, x over 4 equals 2. I-substitute yung value ng x. Ipalit yung value ng x at 8. Kaya 8 over 4 equals 2. Ano ang 8 divided by 4? 2. Kopyahin si equal sign. Kopyahin si 2. 2 equals 2. Tama. Ibig sabihin, tama ang value natin ng x equals 8. Yun lang. Tapos na.